Samantala, sa ibang balita po, nagpapatuloy ang paghahakot po ng Tone-Toneladang Basura sa Dumpsite po ng Dagupan City na matatagpuan sa Barangay Bunuan, Gazeta. Sa isang araw daw ay nakakalabing 8 truck na mga bumabiyahe upang hakutin ang mga turang basura nang ito ay tuluyan ng maipasara. Araw-araw na rin na itong binibisita ng lokal na pamahalaan upang tiyakin ang progreso sa naturang dumpsite. Target ng LGU Dagupan na tuluyan ng mapasara ang naturang dumpsite dahil sa posible itong maidulot tulad ng sakit na makukuha ng mga residente malapit rito at pati na rin sa pagpapaganda ng naturang lugar upang makatulong sa sektor ng lokal na turismo. Sa kasalukuyan, patuloy na umiiral ang no segregation, no collection policy sa mga barangay sa lungsod upang makatulong na maibsan ang patuloy na pagtatapon ng basura sa dumpsite. IFM News. IFM News. IFM.